man. So, iyan mga bay, nakikita nyo sa ating harapan ngayon is BMW 1.7 million. So, tignan nyo mga bay, linisan natin mga bay kasi grabe, dami ng dumi mga bay, oh. Kita ninyo, yan. So, sobrang dumi na ni BMW 1,000 to 1,250cc din mga bay. So, yan, latest version to mga bay, 2020 model. Kompleto na yan, may accessories. So medyo madumi na yung engine, kaya linisan natin dito. Itong mga top box medyo wala na mga bay, lahat talaga mga bay is dumi. Ang dumi na tignan mga bayo. Yan. So linisan natin. So at least nakasubok tayo na nakalinis ng mahal na motor. Gaya nito is 1.7 million na motor. So hanggang linis lang tayo dito mga bay. Linis muna tayo dito. So ayan, montage lang tayo mga bay ha. Ilagay ko lang dito ang camera para makikita nyo kung paano natin nilinisan tong BMW mga bay. Ayan mga bay, ito po yung hinugasan natin kanina, BMW R1250cc sa mga bay, HP. So ang mapakita ko lang sa inyo mga bay is yung napansin ko lang ng mga piyesa na kilala ko mga bay. So yan, ito mga bay is hindi ko kabisado to, parang protection to sa engine dito sa head nya. In case emergency, pag ito'y matumba, so hindi matamaan to diretso. So nakita ninyo ang kanyang elbow mga bay, grabe ang laki sa exhaust nyo, kita ninyo. Sus, grabe, hindi ko grabe ang laki mga bay. So dalawa po to mga bay, kabilaan po to, so may connection siya dito. So nandun yung isa, ito po yung isa, yan, dalawa po. At dito nakalagay yung kanyang mga sensor mga bay. At saka ito yung oil filter. At ano pa, ito rin sa kabila mga bay, yung guard nya. Yan, emblem ng BMW. At ito mga bay, naka-lights na, clear water ang kanyang brand, clear water lights. So yan, kalagay na, ready to rides na din siya mga bay. Yan. Sa kanyang tire is Michelin yung brand. Yan, kita ninyo Michelin 120 by 70 R19. So 19 ang round nito mga bay sa harapan. So ang kanyang brake is dalawa po, BMW ang brand sa brake, master. At saka nakagandahan nito mga bay is
ano na pong tawag nito, port inverted na po yung kanyang telescopic. So yan. At dito may additional na shock na parang hindi ko alam kung anong klase ito, parang monoshock kumbaga kung sa likuran to is monoshock. Pero nandito sa harapan is anong tawag niyan, harapan shock. So kayo nang bala niya mga bay, basta yan lang po. So dalawa po yung kanyang radiator, yan. Radiator. At dito may napansin ako dito mga bay, yan, hindi ko alam kung anong tawag yan. Parang controller to sa manubela siguro mga bay. Pag mag-start yung makina or yung parang gumagana to mga bay para mas malambot siguro yung umunang manubela nito mga bay. Pero hindi ko alam. Ito may tawag ito is damper balancer, hindi ko alam, basta ganyan, may term yan mga bay, may malaking gana yan sa manubela para. So napansin ko lang yan sa mga big bike. Labasan niya mga bay is dalawa po yung butas. So ito po yung rim sa likuran, gold, maganda, Michelin rin ang brand sa kanyang tire. At 170 by 60R 17, so 17 tong rear mga bay. May lever guard rin dito, protection to mga bay, para hindi rin masira or magasgas. At yung sa likuran lang mga bay is Brembo yung brand sa kanyang brake caliper. At may guard na rin siya mga bay para hindi dito mga bay, may protection rin, hand guard. So ito ang kanyang brake mga bay, brake master. Yung clutching niya nito mga bay is naka-brake fluid na po. So hydraulic clutch na po ang tawag nito mga bay. At may quick shifter na po ito mga bay. Pakita ko sa inyo, ayan. So may quick shifter na po. Ayan po ang kanyang sensor sa quick shifter. So ibig sabihin ng quick shifter mga bay is pag cambio mo ng permera, doon ka lang kagamit ng clutch. Pag segunda, wala na, tercera hanggang sixta. So wala nang kumuta ng clutch mga bay. So ito, alam ko dito mga bay, isa mino to. So hindi natin to mapaon mga bay kasi hindi sa atin to. Ito hazard to, ito lang lights. Yan, mino sa ABS. So signal light, ito lang. Ito po yung busina dito mga bay, hindi ko alam kung anong tawag nito. Parang sa ano rin to, sa mino dito na gusto mo magpili, kung anong gusto mo na pipiliin. So yan. Dito is stop engine, mode, heater, para umiinit siya. Para medyo pag maginaw yung lugar, so gagamitin mo to mga bay. Estimate mo lang kung ilang gusto mo na init dito sa hand grip. So dito is naka BMW yon. Then itong mga bay is push button na po siya, yan. Push button. Touchscreen, LCD. Hindi to parang touchscreen ba to? Parang hindi siguro mo ba. May lagayan rin mga bayan. BMW rin ang brand. So, yan lang siguro ang ating masishare sa BMW na ito mga bayan na 1250cc. So, yan lang siguro ang masishare natin. So, top box. Ito pala, may box pala mga bayan. Ito, dalawa sa BMW rin. Tatlo pala ito mga bayan. Kabilaan yan. At dito yung isa sa likod. At saka itong brake light niya mga bay is LED. Yan. LED na po siya. At saka itong signal light. Dalawa po itong signal light mga bay, mga LED. So wala pa siyang plate number kasi bago pa to, mga almost. Hindi ako parang mga 6 months pa to mga bay. 6 months, 7 months. Yan lang. So dito sa kanyang bracket, may additional na lagayan. Gusto nyo kung lagyan nyo ito ng lights dito. Depende na sa inyo. Pero ito, basta ito mga bay, dito sa kasama pagbili. Parang pina-install na to sa may-ari. Pagbili nito sa kasa mga bay. So, yan na siguro. Wala na silang nalimutan. So, ito mga bay is to. Kita rin natin, ABS din to mga bay. Sa likuran at sa harapan, ABS po siya. Yan. So, wala na siguro tayong nalimutan mga bay. Ano pa ba? Ito pala mga bay is, ito yung intake air cleaner. At dito sa likuran mga bay is monoshock pala siya. So munti ko na makalimutan. Monoshock siya mga bay. So ito po yung kanyang brand GF. Ito is anong ibig sabihin nito? Hindi ko alam. Parang sa shock to mga bay. Ito. Oh, tignan ninyo. Yan, nasa shock siya naka-attach. Hindi ko alam kung anong klase ito.
Siguro pang palambot to mga bay, natin alam ano talaga tong. Yan na siguro ang ating masishare sa BMW na ang price nito mga bay is 1.7 something. So hindi natin to mapaparinig ang tunog nito mga bay kasi wala tayong susi nito. So pinahugasan lang sa atin to kasi mas grabe na tong dumi doon mga bay na nakatambay. So hinugasan natin para magiging bago tignan. So yan lang ang masishare natin sa BMW. So next vlog lang tayo magsama-sama mga bay. Bye bye.